Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Meron akong problema. Napakalaking problema. Nasira ang camera na ginagamit ko para i-record ang mga episode ng Balik Tanaw/In Hindsight. Kaya habang pinag-iipunan ko ang bago kong camera, cartoon muna ako. O anime. Tulungan niyo akong pag-ipunan ang bago kong camera sa pamamagitan ng pagsuporta sa Balik Tanaw/In Hindsight sa Patreon. Sa aking mga patron, maaari ninyong mapanood ng mas maaga ang mga video ng Balik Tanaw. Pwede rin ninyong makita ang inyong pangalan sa pagtatapos ng bawat video. At pwede rin kayong humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya sine, o kaya kanta, o kaya album. Bisitahin lamang ang patreon.com/baliktanaw. Maaari nyo ring suportahan ang Balik Tanaw/In Hindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Salamat! At tuloy-tuloy tayo. Sa video na ito, tara, kain tayo! Tradisyon dito sa ating bayan na laging alukin ang ating mga bisitang kumain. Kamag-anak man sila, o kaibigan, o kahit hindi naman natin sila ka-close. Lagi ko itong napapansin. Ako man ang bisita, o mas madalas, meron kaming mga bisita. Maraming friends lola ko eh. Wala siyang Facebook. Pero kung magkaroon man siya, sigurado, mas marami siyang friends kesa sa akin. Maraming bisita ang lola ko. Alam nyo na, bago nagkaroon ng lockdown dahil kay paring C. Kahit na kumain na ang mga bisita namin, yayayain pa rin namin silang kumain. Pag merienda, simpleng kakanin lang na may kasamang tubig. Maski Pops. Pero, pag inabot na ng tanghalian o hapunan ang bisita, naku, matik, may kasamang ulam na yan. Maasim na sinigang, maanghang na sisig, o kaya crispy-licious, juicy-licious chicken joy. Hindi ito ad para sa Jollibee ha? Walang binayad ang masayang bubuyog para banggitin ko ang kanilang manok na paborito ng lahat. At syempre, di mawawala at di dapat mawala sa hapagkainan ang madalas na walang amoy pero minsan mabango, lalo na pag may dahon ng pandan. Madalas puti, minsan kape, wag sanang sunog, pero lahat malambot. Di mabubusog si Juan de la Cruz kung wala ito sa hapagkainan. Iba ang dating nito kumpara sa iba pang mga tinatawag na carbohydrates o go foods na gaya ng mais, kamote, at patatas. Patatas, patatas. Bago ako magpatuloy, nakabase ang video na ito sa isang papel na sinulat ko noong ako ay nasa kolehiyo. Pinamagatan itong Kanin, Rice with Benefits para sa English 10 sa ilalim ni Profesor Maria Lorena Santos, ikalawang semestre, 2011-2012, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ng Ogilvy, and Mather, Philippines, 86% ng mga Pinoy ang nagsabing hindi makukumpleto, hindi sapat ang agahan, tanghalian at hapunan kung wala ito. Ano pa nga ba? Wala nang iba kundi kanin. Pero ano nga ba
ang kanin. Araw-araw, lagi nating sinasabi, nakasalang na ba yung kanin? Naku, baka sunog na yung kanin. Pakipasa naman yung kanin. Ito na yata ang pinakasikat na salita sa perlas ng silangan. Pero, dahil dyan, di natin masyadong pinag-iisipan ang kanin. Sabi nga ng mananalaysay o historiador na si Ambet Ocampo, dahil mahalaga ang kanin sa buhay ng Pilipino, lagi natin itong nakikita at kinakain. Pero, di natin napapansin ang mga salita at kulturang kaakibat nito. Wala pa akong napapanood na paliwanag tungkol sa salitang ito. At least, hindi naka-video, hindi dito sa YouTube. Kaya, samahan niyo ako ngayong isaing, isalang, at himayin ang kanin. Dahil, hindi lang lumang media ang pwede nating balik-tanawin. Di lang mga awit, pelikula, at palabas. Maraming kahulugan ang salitang kanin. Pero, simulan natin sa unang sumasagi sa ating isipan. Para sa ating mga Noypi, hindi lang ito side dish. Bagkus, hindi natin ito maihihiwalay sa ulam. Madalas, di nakapag-iisa ang kanin. Di rin sapat na ulam lang. May kasabihan ang mga Tsino, kung walang kanin, hindi makapagluluto kahit ang pinakamahusay na asawa. Hindi ko matiyak kung tama ang kasabihang iyon. O kung galing nga ba ito sa China. Pero ayon kay Kiara Santo Tomas, totoo ang kasabihang ito para sa ating mga Pilipino. Bitin ang sinigang, gaano man ito kaasim kung wala namang kasamang kanin. The best ang bulad o bulad o tuyo basta may kanin. Maraming salita ang mga wikang Pilipino, di lang Filipino ha, pero mga wika dito sa Pilipinas para ilarawan ang biyahe ng kanin mula sa lupa hanggang sa hapagkainan. Ayon kay Maria Ceres Doyo, hindi natin sinasabing di lutong bigas o lugaw na bigas. Meron tayong mga tiyak na salita para sa lahat ng ito para sa daang-daang mga wika sa Pilipinas. Hindi kailangan ng mga pang-uri. Isang salita lang, sapat na. Ayon kay Ambet Ocampo, kailangan lang malaman ng mga taga-kanluran ang raw or cooked rice. Samantala, may buong talasalitaan tayong mga Noypi para sa ating tinatawag na staple food. Ginagamit ang salitang kanin para sa bigas na luto at maaari ng kainin o cooked rice, gaya ng kanon, ng mga Hiligaynon, Cebuano at Waray, at inapoy ng mga Ilocano. Hindi rin pwedeng gamitin ang mga salitang palay at bigas bilang direct translation o salin ng salitang rice. Ginagamit ang salitang palay para sa hindi pa nagigiling o unmilled rice. Samantala, ang salitang bigas ay ginagamit para sa giniling pero di pa luto o milled but not cooked rice. Kahit ang sunog na kanin ay kinakain na tinatawag na tutong. Habang ang tira-tirang butil ng kanin na nahuhulog mula sa plato ay tinatawag na mumo.
Mahalagang bahagi rin ang kanin ng maraming kakanin. Kakanin, kanin, obvious naman, di ba? Ayon sa UP Diksionaryong Filipino, ginagamit ang salitang kakanin para sa anumang pagkaing luto sa malagkit o galapong at karaniwang binubudburan ng niyog. Ang malagkit ang uri ng palay na ginagamit ang bigas sa paggawa ng kakanin. Ang galapong ay pinulbos o giniling na bigas na may kahalong tubig. Pero hindi ibig sabihin nito na dapat laging may kasamang kanin ang kakanin. Ano ba ang ilang halimbawa ng kakanin? Merong sapin-sapin na may 3 sapin at gawa sa galapong, ube at gata ng niyog. Suman, binalot sa dahon ng saging, niyog o katulad. Puto, gawa sa giniling na bigas at karaniwang kulay puti. Kutsinta, puto na kulay kayumanggi, pinong-pino at malagkit. Biko, hindi yung mayor ng Pasig ha. Biko, gawa sa sinaing na malagkit at iniluto sa arnibal. Hinaluan ng pirurutong upang magkakulay at binudburan ng latik. Ganun pala niluluto yun. Paborito ng lola ko ang biko. Tuwing birthday niya, meron kami nito. Kaso, di ko naman pinipicturan. Palitaw, tila puto, gawa sa galapong na malagkit, pinakukuluan sa tubig hanggang lumutang, at kinakaing may kasamang niyog, asukal, at linga. Kalamay. Kalamay? Niluto mula sa galapong na malagkit, bigas, o anumang lamang ugat, at nilahukan ng gatas at asukal. Bibingka. Gawa sa malagkit na bigas, iniluluto sa hurnong yari sa luwad, at ginagatungan sa ilalim at sa ibabaw. Isa pang paborito ng lola ko. Natikman nyo na ba ang maliit na bibingka? Bibingka! Ituloy natin ang usapang kanin sa susunod. Nais kong magpasalamat sa aking kapatid na si Gracian para sa mga drawing ng mga kakanin. Maaari niyong makita ang iba pa niyang mga gawa sa Instagram at pati na rin sa Twitter. Sana'y magpagawa rin kayo ng art sa kanya. Nakalink sa description ang commission details. Sana'y suportahan niyo rin siya sa coffee. Nais ko ring magpasalamat sa aking kaibigang si Angela Conejero para sa kanyang mga dagdag sa script ng video na ito. Pindutin ang like, share, subscribe at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong video ang Baliktanaw/InHindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/InHindsight sa Patreon. Sa tulong niyo, makakabili ako ng bagong camera para sa aking mga video. Salamat din sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/InHindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Hanggang sa muli, salamat at sana'y magkita-kita pa tayo. Ingat!